Back to work. Busy. Dami pending. Back to work. Tapos na ba liligayang araw? Aling? Yung ano lang yun, May. Yung 22 pieces. Tapos 10 pieces. Tapos, ayan yung sinend ko sa ano. Yes. O, sabon. Saan sabon? Hindi, yun daw. Ah, baka iba yun. Where's Japong? Kakash! Ate! Ay! Uy! Wala na untog! Aray! Aray ko naman, tata! Aray ko! Kiss na, tata. Ay, sarap ay. Si Kakash! Ah, saan? Saan si Kakash? Kakash! Hi! Yan, dito na ulit kayo. December ulit. Hmm? Yung may mga studs para hindi mainit. Dito kami guys sa bagong furniture house dito sa malapit sa amin. Grabe, ang bubongga pala ng ano dito. Ang dami yung ginasta. Wala pa nga tayo na purchase. Nalalambot ka na. Nalagnat na. Ayun, ito yung napili namin, no. Yung, basta ito. Kaso, papa-leather pa daw. Mas maganda. So, pili tayo ng... ito na. Pumili ka ng leather mo na ano. Dry nga. Anong dry? Bakit may wet ba nito? Dry. Ah, gray. Ang Siguro cute. yung base niya. Ito. Naka-sale din sila eh. Ito kasi mapilit eh. Mapilit siya eh. For example, close na. Sige, wait lang. Pipili lang tayo ng ano. Kain tayo, guys. Not feeling well si Daddy. Sobrang init siguro kasi talaga sa labas. Tapos malamig sa car. Ayun. Kaya mayroon kaming bio-flu. Iinom na rin ako at ramdam ko din na medyo mabigat sa ulo nga. So, yan. Bumili kami antox kanina. Tapos nagpaluto siya ng noodles. Tapos si Auntie gumawa ng pag-ihaw ng talong. Tapos nagluto ng bagoong. Ayan. Then, ito yung kanina pa tong breakfast eh. Ayan. Tapos may kamatis. Gusto kong kamatis. So, ayun, konti lang. Kasi sasabihin ko lang si Daddy, linom lang ako ng Glutalipo. Ayun tayo. Yung anak ko, ayun. Ayun, busy pa rin. Kumain na daw siya. No. Busy. So, ayun lang guys. Ang ganap today. After namin nito, magpapahinga na kami at sakit talaga sa ulo. Ang init. So, yeah, see you tomorrow. Good night. Good morning, guys. Happy Friday. Yan, we're having breakfast na. Bumili si Emma ng lomi, tsaka sopas, and then pansit. Dami ah. Tapos ito, niluto ni Auntie. Sopas ka tsaka tinapay. Oo nga eh. Ayun. Naubos ko ata guys yung isang banig ng bio-flu. Charot. Hindi naman. Mga naka-4 din ata ako bago ko gumaling. Tapos 2 bio-jessic. Ayan. Wala pa akong ganang kumain kaya tinapay na muna tayo ngayon. Tinapay muna tapos malamig na tubig ang gusto ko. Good morning guys! Happy Friday! So finally after 2 days, I guess I am feeling better now kasi 2 days akong nagkasakit. 2 days akong naratay. Literally guys, nasa bed lang ako, nakahiga. Inom lang ako ng water. Ng malamig na water kasi kapag may sakit ako, yun ang gustong gusto ko, malamig na tubig talaga. Tapos, ayun, ihi naman din ako ng ihi, which is good naman. Tapos, ayun, wala akong ganang kumain. Nag-i-skyflakes lang ako para may laman lang yung tiyan ko. Kasi ang sakit na din sa sikmura, yung walang laman yung tiyan mo. Pero, ang maganda doon is hindi naman ako nagsusuka, kaya okay lang yun. Tapos, ayun, puro skyflakes lang ako para makainom nga ako ng gamot. And then,
ayun, kahapon is niligo ko na kasi sabi ko baka init lang din to ng ano, ng katawan. Tapos yung panahon mainit din, tapos init ng katawan ko, baka init lang. Tapos sabi ko kay mama, pwede na ba akong ano, maligo? Yung ganun. Pwede na ma, basta kaya mo. Pero nung, alam nyo ba, nung nasa CR ako kahapon is biglang tumayo yung balahibo. Kahit na mainit guys ha, mainit yung panahon. Tapos medyo maligam-gam pa nga yung tubig namin dito kasi yung tangke, 'di ba, na ano sa under the sun, nasa taas. Is grabe, kinilabutan ako ng bongga pero pinilit ko pa talagang maligo para lang mawala yung init ng katawan ko. So, after ko maligo kahapon, kumain ako, pinilit ko kumain ng rice, siguro mga 3 subo, and then uminom ulit ako ng BioFlu. Tapos, ayun, natulog ako maghapon ulit kahapon. Tapos yun, ngayon okay na ako. Mahalata nyo siguro guys sa ano, sa mukha ko or sa the way ako magsalita or sa boses ko na galing ako sa sakit. Kaya wala tayong vlog guys for 2 days or 3 days ata yun. Pero may i-edit pa ako dyan na vlog kasi naubos na yung mga in-upload ko nung mga probinsya vlog namin. So, hopefully nagustuhan nyo yung probinsya vlog ko guys. Pagpasensya nyo na kung anik-anik lang yun ha. So, ayun nga, today is Friday, is my movie date kami. Wait lang, nabibingi ako. So, may movie date kaming mag-ana kasi binigyan ako ng free ticket, parang complimentary ticket ng East West Bank sa movie na Endgame. So, sakto naman is gustong-gusto yun ng mag-ama ko. So, ayun talagang, kaya pinilit ko rin na maging okay ako ngayon. Kasi sabi ko, hindi pwedeng hindi matuloy kasi yung mag-ama ko is gustong-gustong manood talaga. And sakto free pa, diba? So, ayun. So, 3 PM yung ano namin ngayon, yung movie date namin. Kaya, sabi ko sa kanila is mag-prepare na ng maaga para maaga din kaming, ano ba yan? Yung poses ko guys, parang hinahabol ko pa eh. So, ayun, para maaga din kami makaalis. And then, pag-ano na lang kami, mag-grab na lang kami gawa ng coding ngayon si Tonton. So, habang inaantay ko yung oras is mag-i-edit muna ako ng vlog ngayon para may mapanood kayong mamayang hapon. So, and nga pala guys, sa mga nagtataka kung bakit naka-off yung yung comment section ko, sinadya ko po talagang i-off na muna yung kasi ayaw ko munang makabasa ng mga nega. I know marami sa inyo mga positive naman ng mga comments, pero hindi pa rin kasi may iwasan yung mga, alam mo yun, yung mga nangiinis lang. Hindi ko naman din may iwasan na hindi mabasa yun, 'di ba? Kaya ayun, tawag dito, naisip ko na lang na para hindi ko na lang din talaga siya mabasa, para maiwasan ko na lang is i-off na lang yung comment section, diba? Pero miss na miss ko na guys yung mga comments nyo, yung mga suggestions nyo, yung kaya pasensya na muna kayo ha, kasi hindi ko pa carry ngayon talaga na makabasa ng mga nega. Alam nyo naman yung mga taong ang trip lang talaga is mang-asar, diba? So ayun, ayoko muna mabasa yun. Sabihin nyo na duwag ako kung duwag, pero girl, buhay ko to, ayoko makabasa, kaya off ang comment section. Pero yun nga, namimiss ko na kayo, and thank you so much guys sa mga nandyan pa rin, nanonood pa rin, patuloy na sumusuporta sa channel na to. So, ayun, we'll see you later. Hopefully makapag-vlog tayo mamaya para naman makabawi-bawi ako sa 2 days na wala akong vlog. Meet my wife. My wife. Kaya Try ko lang na tignan kung mag-react yung mga seaman dyan sa mga. They think I'm bald and I'm crazy. Let's see if they got baka nakatakasal eh. see another chick Mandaluyog. na macho. Yung reaction nila. Sa ulo talaga to. Ayan, namiss ko tong batang to eh. Kaso, ayaw mamigay ng ice cream eh. Pengi naman! Uy! Grabe naman. Tiwi pa. Hate, ganyan, hate. Hate. Asan ate? Wala. Asan? Bakit wala? Sa bahay po. Bye-bye. Yaba, yung galing mo na magsalita. Haba ay. Ice cream. Opo, ice cream.
Pinagdilaan lang sa akin. Very good ka, oo. Tito. Ah? Ang toto. Ang toto, sa bahay din. Sa bahay nun daw. Sinong toto? Ang dami mong toto eh. Sino toto? Tito Amilok. Saan? Ice cream. Pogi. Parang lumaki siya bigla. Sa paningin ko. Ay, lamig No. ko si Pengi pa! Pengi pa, tata. Nadilaan. Ice cream! Ice cream! Asan ate? Wala. Sige, hilig na bata doon sa ice cream eh. Init kasi kahit dito, no? Oo. Ang hina ng ano. Sarap. Sarap. Pogi. Mama. Hey, mama. Oh, away ka, Toto. Sabog daw, Queen. Toto. Oh, bad, Toto. Ayaw. Ayaw. Oh, laki bibig. Sinong bad? Toto. Bad, Toto. Uy, laki bibig. Ah? Sa 14. Ayan, nandito na kami guys. Ngayon lang kami na dito nagawi sa Ayala Mall Circuit, Makati. Sa susunod na birthday ko. Hindi ko nga natandaan kung paano pumunta rito eh, kasi nag-cellphone ako habang nasa Grab. Oo nga eh. Ang mga mall ngayon eh, no, mga bagong mall, nag-ooperate na kahit hindi pa puno yung mga tenants nila. Ang dami pang sarado eh. I mean, ang dami pang ano, bakante or yeah, ano naman na siguro to, taken na. Kaso, ang tsaka. Parang nakakatakot lang na paggabi. Ay, magama. Kain muna daw kami, mag-dinner na muna bago yung ano. Bago manood kasi 7:30 pala yun. Nakala ko 3:30. So, chinek ko ulit yung ano, sinend sa akin na ticket. Picture pala ng ticket kasi dito ko na i-claim yung pinaka-ticket. Is 7:30 pala. Kaya, ayan. Ano? Punta tayo lahat dito, wala pang lamang. Wala, di pa tayo nakapunta rito. Punta tayo dito, may accident. Hindi pa. Punta na. Baliw, hindi pa. Ayun na sa taas, oh. May food, ano, food choices. Ayun o, Japan. Ayun, Japanese na ako. Japan. Kain tayo, guys. Ayun, dito kami sa Hocho? Japanese na kainan. Ayan. Fave niya na California Maki na tinatanggalan niya naman ng cucumber. Tapos ako, try ko tong ano, sashimi. Good luck! Parang gusto ko siyang isigang sa miso, di ba? Tapos, ano to, daddy? Ano to? Ah? Yakisoba. Ayun, kain tayo habang nag-aantay tayo ng oras. Try mo. Oo nga. Naliw lang ako sa mukbang na ito. Morning! Amoy paa! Nagagamoy paa ni Daddy. Ay, si Maggie. Ay, nandito naman sila. Aray ko. Ay, Maggie. Hello. Ay. Ay, babaliw. Ruti. Babaliw sa kamay ko. Amoy paa. Nagyaka talaga. Si Maggie naman, si Maggie. Maggie! Iyo. Babaliw ka. Ay! Selos naman si Maggie agad. Kamay pa. Maggie, sige dito, baby girl. Sige, sundutin mo na yan dyan si Chris. Ayaw gumising. Maggie, Sige na, doon na.
Tara. Good morning, guys! So, ayun, 12 na kami dumating ka gabi. Bago mag-12, nandito na kami sa bahay. Sobrang lapit lang pala nung Makati Circuit na yon. Ilang namin talaga siya napuntahan pa ever. Well, anyway, ayun, ang ganda nung ano. O hindi naman tulad ng iba. Ang ganda nung endgame, guys. So, panoorin niya. I'm sure naman panoorin niya. So, yeah, back to work na tayo ngayon. Pick up kami ni daddy ng ano, ng mga paninda ulit. Pero yung isa is nag-cancel kasi kulang daw yung ano, yung stock. So, Monday na namin ma-pick up. Biggie girl! Ayun, tapos yung mga baby sa labas ko pinatulog kasi kapag ka morning, madaling araw, nandito na sa amin lahat. Minsan nandun kay Chris. Sobrang giniginaw sila. So, dyan lang sila sa ano. Gagapang kami. Ginagapang kami. So, dyan lang sila sa ano, sa may labasan. Gagapang pa po na sa mukha na. Hello, magugulat ka na lang. May ganun na sa mukha. Nakatingin na ano. Dilat na dilat. Dilat na dilat. Si Kali pala eh. Ito pa si Maggie. Behave lang siya sa higaan niya. Ano, Maggie? Kasi ito pakasungit talaga na ito eh. Pakasungit na itong baby girl natin. Sungit. Let's go na. Okay. Dito kami guys sa estansya. Ayan, pupunta kasi kami True Value. Nagpapatay lang kami ng oras dahil lunch break nung pupuntahan namin. So, ayan, magla-lunch na muna din kami. Pero, tingnan mo tayo sa True Value. Di ka pa naman ata gutom eh. Ha? Ang cute na mga ano guys, oh. Cereal dispenser. Hindi, may nabibili naman, no, na i-ano lang, i-drill na lang. Soap dish? Yung para soap dish? Hindi. Yung sustante sa likuran ng... Oo, ng kubeta mismo. Para lagayan ng mga stocks doon na ano. Lagari doon. Gagamitin yung kahoy, gagawa ko. Ayoko ng kahoy, yung ano, O bakal. stainless. Oo, stainless. Gusto ko. Hindi kaya nagiging ano yung ano dito. Kuya, hindi ba nagiging ano yung cereal dito? Ano po? Makunat, ganon. Kasi baka, Siya pag ano. hindi. Kaya pag sealed siya. Ganyan. Oh, Kasi mararamdaman mo may nagre-release siya. oh. Kung Kaso, airtight pag siya. gumamit naman yung ano. But yeah, pag saging, you know, laging nakaano sa unggoy. Connected siya lagi sa unggoy. Ayun o. Lagayan ng saging. 250 pesos. 250. 695. My gosh. Mahal pala siya. Ano yan? Purpose nito. Basahin mo sa ano? Egg poacher. Silicone. Diyan mo ilalagay. Oo. Tapos sabang pinapakuluan mo. Bubu. Diyan mo ano. Fold a bowl. Grabe no, ang daming ano, daming anik-anik, ang daming pampagulo na naman sa ano, sa kitchen. Medyo pricey pala mga organizers dito. Nakita ko lang sa vlog ni Mami B sa mga organizer haul niya or vlog nga. Ay, pero naka 50% off sila. Oh, why not? So 1.5 magiging ano, magiging 750 na lang. Kaso broken na siya. Pero may ano pa naman, may maayos. Ay hindi, okay lang naman. Pero pa naman palang mga maayos guys. Pili lang. Ano ilalagay dito? Dagdag na naman kasi yan sa ano doon. Tsaka lang siguro. Kailangan ko lang yung ito siguro. Kailangan ko to silagayan ng mga palaman sa ano, sa table or yung mga nasa ano nga, mga dilata. Ayan, baka kumuha ko nito. Pero titingin-tingin muna kung iba, baka may makita pa. Pauwi na kami guys. Nag-lunch na rin kami diretso. Ayan, Capitol Commons Estancia. Ito sa Capitol, Pasig City.
Lapit kila daddy. Ayun. Later. Next time na namin dadaanan si mami at anong oras no? Medyo na. Tapos wala kami dalang prutas kasi gusto na ni mami prutas lang naman. And speaking of prutas, daddy, kailangan din natin bumili ng prutas para sa bahay. Para, alam mo na, lumakas-lakas naman ulit yung resistensya natin. Grabe, ang hirap magkasakit. Colors. Meron na pala neto dito ngayon. Sa MOA.